paano mo ba malalaman ang tunay na Kristiyano? May dalawang Bible araw-araw. Diba? May mga tao, laging may dalang Bible araw-araw. O sabi natin, ang bukang bibig ay praise the Lord, hallelujah. Or, diba? O, puno ng kaalaman sa Biblia yung mga sinasabi niya. O sabi naman ng iba, tama yung doktrina niya. Diba? Pag tinanong mo ang mga tao kung paano malalaman ang tunay na Kristiyano, iba-ibang isasagot. At maraming iba-ibang paniniwala tungkol doon sa mga bagay na yun. Pero para kay sa ating Panginoong Jesus, isa lang. Buksan po natin ating Biblia sa 1:13-34. Ganito po ang nakalagay. Kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Ano raw yung makikilala? Paano raw natin makikilala ang tunay na alagad ng Panginoong Jesus? May pag-ibig sa isa't isa. Makikilala ng lahat. Hindi lang ng isang grupo, kundi ng lahat. Kung merong pag-ibig. Diba? Yun ang number one actually na calling ng bawat isang tao eh. Ang umibig sa kapwa niya. Diba? Umibig siya sa kapwa niya at sa Diyos. Pag ang isang tao may pag-ibig sa kapwa niya at sa Diyos, alam mo na sa kanya si Kristo. Dahil malabo na isang tao maka-Diyos pero walang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. At yun ay hindi dahil sa sarili natin, kundi yun dahil saan? Una tayong inibig ng Diyos. Diba? First, love. Diba? Ang Panginoon ang unang umibig sa atin, nadama natin yung pag-ibig ng Diyos, kaya maipaba naman rin natin yung pag-ibig natin sa kapwa natin kasi nadama natin yung pag-ibig ng Diyos. Diba? Ang tao, malabo na maibig mo kapwa niya nung hindi mo niya, wala siyang nadamang pag-ibig. Pag ang nadama ng tao, muhi rin niya sa kapwa. Diba? Pag nadama ng tao ay puot din ang maibibigay niya sa kapwa niya eh. Diba? Pero pag ang tao nadama niya yung pag-ibig ng Diyos, mag-o-overflow yan eh sa loob mo eh. Nadadama mo yung pag-ibig ng Diyos eh. At maipapadama mo rin yung pag-ibig mo sa kapwa mo. Diba? Kasi normal sa tao maging selfish eh. Di ba? Normal sa isang tao ang selfish eh. Pero pag ang isang tao naging maka-Diyos at nadama niya yung pag-ibig niya ng Diyos, nagiging ano, selfless na siya. Di ba? Ang Diyos kumikilos na sa buhay niya. Di ba? Kaya nga sabi ng Panginoon, ano? Mag-ibigan kayo sa isa't isa gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Di ba? Yun ang pinaka-reason kung bakit dapat tayo mag-ibigan. Ang tunay na pag-ibig galing lagi yan sa Diyos. Di ba? Kasi siya yung may akda ng pag-ibig. Unconditional love. Dahil parang ganito. Hindi ko ma-explain eh. Sa labas, maraming mga churches ang
May mga ministry na magpakain sa mahirap. Pero mahalata ng mga taong pumipila kung ang ministry yon may pag-ibig o wala. Pero sa totoo, lahat sila nagbibigay ng pagkain, di ba? Sa mahirap, lalo na ngayong COVID, di ba? Ang daming nagbibigay ng, oh, pila kayo. Bibigyan namin kayo ng pagkain. Meron dyan, church. Pila kayo! Mamimigay kami ng pagkain. Pila! Walang magulo! Ang ganun eh, di ba? Yung mga tao, dahil gutom, pipila yan. Pero ang isip niyan, ito wala itong mga pag-ibig na tao eh. Pero namimigay yun ng pagkain, di ba? Pero sisigawan. At minsan pa nga, ihahagis pa pagkain. Oh! Diba? Na para bang ayaw silang madampian ng mga yagit. Parang hiwala yung mahirap, sobrang hirap. Tapos, hiwala yung namimigay ng pagkain. Mayroong pader. Parang may pader. Pero, mapapansin mo, yung pagkilos nila, nagbibigay ng pagkain. Kaya nga, si Pablo nagbanggit niya, no, ipamagay ko man ang aking mga ari-arian kung wala naman akong pag-ibig. Batingaw yun, di ba? O, ialay ko man ang aking buhay kung wala naman akong pag-ibig. O, magaling man ako magsalita, pero wala naman akong pag-ibig. Walang kwenta. Dahil bakit? Walang pag-ibig. At alam ng tao yan. Alam ng mundo yan eh. Ah, ito, namimigay lang to. Para lang sabihin, may ministry sila. Okay, tuloy, may iba nag-iisip, kagaya ng sinabi ng brother. Ah, kaya ito namimigay, talagang malaki rin ang nakakabig nito. Diba? Pero hindi natin alam kung ganun nga, diba? Huwag tayo maging judgmental. Pero, yung taong nakapila at taong nagbibigay, alam kung may pag-ibig yung taong nagbibigay doon sa walang, kung may pag-ibig siya o wala siyang pag-ibig. Saan? Kasi ang pag-ibig nakikita, nadadama. Ano sabi ng Panginoon doon, ano? Magmahalang kayo sa isa't isa. Makikilala ng lahat na kayo'y aking mga alagad. Nakikita yan eh. Diba? Nadadama yan ng tao eh. Na ito, itong namimigay na to, o itong church na to, may pag-ibig o wala. Sa pakikitungo sa kapwa. Kaya tayo umiibig sa ating kapwa dahil unang-una, inibig tayo ng Diyos. Diba? Dahil kung hindi tayo iniibig ng Diyos, hindi rin tayo iibig sa kapwa natin. Natural yun eh. Dahil kung muhi ang nararamdaman natin, muhi rin ang ibibigay natin. Kung galit ang nararamdaman natin, galit din ang ibibigay natin. Kung judgment ang nararamdaman natin, judgment din ang ibibigay natin. Diba? Dahil yun yung unang-unang calling ng bawat Kristiyano. Mag-ibigan sa isa't isa. Dahil ang una, ang Diyos ang umibig sa atin. Ang pag-ibig ng Diyos, lumalago yan eh. Diba? Pero habang tumatagal kayo, ang Diyos nagtuturo mag-ibigan ka sa isa't isa. Imagine to ha. Si Jesus mayroong 12 disipulo. For 3 years kasama niya. Imagine mapagsama-sama mo yung 12 na iba-ibang ugali. Meron dyan, makamar Romano. Bakit? Tax collector siya eh. Nagtatrabaho siya sa mga Romano, tagakuha ng buwis. Ay, yung isa ron, kung sa panahon pa natin, si Simon de Silot, yung kwan, makabayan. Kung sa panahon natin, MPA yun eh. Rebelde yun sa gobyerno, laban sa gobyernong Romano eh. At meron matitigas ang ulo, mainiting ulo. Sino?
si Juan, tsaka si James, at kaya sila Sons of Thunder, tinawag sila. Bakit? Sila yung nagsabi na, Lord, magpapadala na tayo ng kulong at kidlat dito sa mga tao para manipul na to. Ba? Then, isama mo pa si Judas na siya lagi ang may hawak ng pera. Di ba? O, si Doubt, si Thomas na mahilig mag Doubt. Eh, pagsamasamahin mo yung 12, siguro away-away, pero bakit sila nananatili? Dahil nandun ang ating Panginoong Jesus. Binabago sila. Si John, naging namainiting ang ulo, naging ano? Apostle of Love. Diba? Pansinin mo ang Book of John, puro pag-ibig ang binabanggit niya. From maiinitin ang ulo, nabago siya. Same din, bawat isa sa atin. Diba? Iba-iba ang ugali natin at marami pa sa ating tinuturo ang Panginoon para mapino ang pag-ibig natin sa kapwa natin. Actually, dito nga lang sa atin dito na habang tayo nandito, nag-gathered, ang gamit ng iba sa atin, nandun lang sa labas, oh. Yung wallet ko nandun sa labas, eh. Hindi nawawala. Sa ibang mong gawin niya. Di ba? Pagbalabas mo, asa na rito yung bag ko? Nasa na yung wallet ko? Wala na. Dito, nandiyan yung wallet natin, yung cellphone natin, minsan nakaipon, nakaiwan, nandiyan sa labas. Diba? Dahil ano, bakit? Na-develop na yung pag-ibig sa bawat isa. Diba? Dahil yon ang Diyos ang unang umibig sa atin. Dahil ang pag-ibig ng Diyos, kayang magbago ng buhay. At pag ang pag-ibig ng Diyos, nadama natin, nakikita rin sa ating buhay yon, may pag-ibig tayo sa kapwa natin. Hindi pa nga lang pinong-pino, pero natuturuan na. Di ba? Marami pang babaguhin sa atin. Sa pag-ibig pa lang, marami. Kaya nga halos linggo-linggo ata, message natin, pag-ibig eh. Di ba? Then, ang pag-ibig ng Diyos, nagpapatawad. Di ba? Dahil kung hindi ka marunong magpatawad sa kapwa mo, paano ka patatawarin ng Diyos? Kaya tayo nakapagpatawad dahil ang Diyos din muna ang nagpatawad sa atin. Dahil ang pag-ibig ng Diyos, ano, sabi nga kanina ni Carod, eh, ano, kaya niyang ialay ang kanyang buhay. Diba? Dahil sa pag-ibig. Eh, minsan sa pila, eh, kaya makipagpatayan dahil lang sa isang pila. Diba? Cesar, ilang beses ka namang pumila sa pagkain at kamunti ka ng suntukin dahil lang sa isang... Di ba? Di ba? Oo, di ba? Tapos, pila ka! Tapos yung nasa, sumingit sa'yo. Ba't ka sumingit? Di ba? Mapapansin mo, malaki yung pinagkaiba. Diba? Pero, pag naturuan mo ng tama si church o sa gawain, diba? Merong pag-ibig. Sa atin dito, walang pila eh. Eat all you can eh. O, diba? May nagagalit po. Wala. Diba? At nagbibigayan pa tayo ng pagkain. Di ba? Dahil na, bakit? Na-develop na yung pag-ibig sa atin. Nagiging close na tayo sa bawat isa. Merong pagbabago. Di ba? Kaya nga, sabi ng Panginoon, ano? Makikilala mo ang aking madisipulo. Kung kayo nag-iibigan sa isa-isa, makikilala mo na kayo'y aking mga tagasunod.
Yung doktrina, nandyan lang yan eh. Kailangan yan, di ba? Yung alam sa Bible, nandyan lang yan. Dapat pangap. Kaya ako hindi ako naniniwala na isang tao maka-Diyos, pero hindi maka walang pag-ibig sa kapwa. Di ba? Kasi nagmamanifest yan eh. O, maraming alam sa Bible, kilala raw niya ang Diyos, pero mahilig makipag-away sa debate. Di ba? Una-una makikita mo ron, wala siyang pag-ibig. May alam siya sa salita ng Diyos, pero sa buhay niya, hindi na i-apply. Yun lang po. Thank you.